Yan, magandang morning. Ayan, mamasyal tayo rito sa Winners kung saan matatagpuan natin dito ang mga produkto ng Philippines. Ayan, tara, pasok tayo. Ayan. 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 Since Christmas na yan, mga Christmas wrapper to. Oh, sinom. Ganda niya. White na white po. And how much? 29. Ito yung mga boxes. Ayan. Ganda niya. Ganda nito, oh. Ayan. Wow, very soft. Ayan. Ayan, puntahan natin yung product ng Philippines.
Ayan, dito natin makikita yung product ng Philippines. Sorry. Ayan, napin natin dito yung mga made in the Philippines. Alam ko nandito sila. Okay. Ito yata. It's a Christmas tree. And we'll check if this is made in the Philippines. It's $24.99. Okay, so it's made in China. Ay, ang ganda nun. Saan na yun? Okay. Ayan. Ito oh. Yung isa na to. Made of abaca. Ayan. Hindi ko maabot. Baka mabasag tong hawak ko. It's made in the Philippines. Ang ganda ng pagkagawa niya. Wait lang ah. So, itong mga nasa taas na to, it's made in the Philippines also. We'll check. Ayan. Okay. Ayan. So, ito yan. Oh. So, gawa siya sa kahoy lang na pira-piraso. Ayan oh. Diba? Ang ganda eh. Oh. Tapos may kulay siya. And also this one, look. Ito solid wood. Nilagyan ng varnish. Ayan. O diba? Mga Christmas tree. So it's all Philippine made. Yeah, cute nito oh. And alam niyo kung magkano, I forgot. So, ito. Ayan oh. 39. And then this one also is 39 also. Ito ang ganda niya. Pero amaze ako dito sa abaca na to. Ito ay abaca. Sorry, baka malaglag. Ayan o. Oh. Magkano kaya ito? Let's see. Wala tayong papatungan. Siyempre dito ilapag natin sa sahig. Ito siya oh. 29. So meron na siyang star. Yan. Maganda diba? Ito din oh. Ayan. Ganito siya. Oh, yeah, okay. Thank you. Yeah. And there's a whole, lots of them. Let it snow, let it snow. It's a Christmas tree, oh. Ayan.
Ito meron siyang design. Yan. Cute ng isang ngayon. Hirap lang kasi. Ayan o. Oh. Oh, diba? Oh, ang cute niya, oh. This. May star siya. It's a deer. Sa Abaca.
This is made in the Philippines. So roots ito eh, oh, ng mga kahoy. All you have to do is put see, made in the Philippines, and it's only $39.99. It's pretty.